guys. And today is July 10, 2020, and it's a Friday, guys. It's a rainy Friday. Look at this, guys. Wait. Umuulan. It's blue. Myrene? Is it raining, Myrene? Ayan, so it's raining, guys. It's a rainy Friday, guys. Ayan. Bing, come here na, Bing. Pasok na tayo, ta. Pasok tayo, ta. Ba't ba yung pumasok? Halika na. Pasok na tayo, please. Let's go. Ba't ba yung mong pumasok? Shh. Shh. Rain. Opo, that's rain. It's raining, kaya pasok tayo, ta. Kasi ano na, mabasa tayo ng rain. Tara. Ta? Rain. Opo, rain. Water yang rain. Water. Yeah. Water. Ma. Po. Yeah. Water. Opo. Ma. Opo. Yeah. Opo. Rain. Sing ka. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Myrene wants to play. Rain, rain, go away. Yay! Ayan, so pasok na tayo. Pasok na tayo. Ayan. Magluto tayo ng super simple na putahe.
ready to eat? Yes. Kain kayo, guys. Ayun, paano? Sa ospital. Yun po. Kasi syempre, pagka-tricycle, ang kita niya, everyday. Araw-araw kailangan lalabas. Depende pa sa mga Dr. Saligat siya yan, yung kapatid ko. Ano nga yun, Mayri? Hi guys! Tapos na mag-freshen up si baby. Pagkatapos nito, time to sleep na. You give this to Aya Dayday, okay? Aya Dayday. No, not only Dayday. Aya Dayday. Ano ba yan? Oh, sige. Ayan. So, umiinom lang sila ng milk nila. And, after nyan, matutulog na rin. Ayaw mo? Ba't ayaw mo matulog? Shh. Ba't ayaw mo matulog? Ba't sabi mo ayaw mo matulog? Kasi ayaw ko lang. Anong ayaw ko lang, no? Dapat mag-sleep ng hapon ang mga bata para tumangkad. Ayaw mong tumangkad? Gusto mo forever ka na ganyan kaliit? Ngi! Okay, so ayan. Patutulugin ko lang sila, guys. And once na nakatulog na sila, mag-i-edit ako ng vlog. Kasi ang tagal ko nang walang upload. Parang 5 or 6 days. Parang ganun. Kasi wala namang ganap. So, yun. Wala rin namang ganap ngayon. So, bye! Say bye! See you later, guys! Pagising nila. Say bye, Myrene! Say bye, Myrene! Bye! So, ayan. Babalikan ko kayo mamaya, guys. So, ayan, guys. Bulong-bulong muna tayo. So, ayan. Sleep na sila. Yay! So, it's time for me to edit. Balikan ko kayo mamaya. Bye! Ayan, hi guys. Ayan, hindi ko na kayo nabalikan eh. Nagising yung mga bata kanina around 5 PM kasi gano'n naman talaga sila oras nagigising. And ayun, wala naman kasing ganap kaya hindi na ako nag-film. So ayun, nag-dinner kami. And then pagkatapos nun, abangan nyo yung vlog namin ni ate for tomorrow. So, ngayon, kung pinapanood nyo to, bukas, yung vlog namin ni ate na finilm namin ngayong gabi, bago kami natulog, bago kami humiga. So, ayun, abangan nyo yun. Mama asking Ate Misha
10 questions. Ayan. Wala lang. Random question lang. Ang cute lang kasi. Gusto ko lang malaman kung ano yung isasagot ni Ate Misha dun sa mga questions na napili ko. Ayan. Bye, guys. Thank you for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo lang naman. Comment down below, guys, kung meron kayong comment for this video or any suggestions for our next vlogs. Share this to your friends, guys, and please don't forget to subscribe. Ayan, i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming mga future vlogs. Good night, guys. Bye. Be good, guys. See you soon. Mwah.